Good morning guys! Sabado ngayon guys and tagal ko natulog kagabi, mga almost 4 na ng umaga. I'm having my coffee. Punta kami ni Dan sa shops today. Dinner ko kahapon. Actually kakainin ko to guys. Ano siya? Pork chop galing kay Saigon Cafe. Yung Vietnamese restaurant na lagi kong binibili ng Vietnamese coffee. So dumaan kami doon kahapon and bumili din kami ng ano guys. Vietnamese coffee, that's why sobrang tagal ko natulog. Nakakatama talaga yun guys. It's so good. Sobrang sarap niya. So, iniinom ko siya every Friday lang kasi gusto ko late na matulog sa Friday kasi I want my Friday night to be productive kasi walang work kinabukasan. Almost 4 na ako natulog and then nagising ako kanina mga 9:30. So, maaga ako nagising kasi we will go to the shops. Yung gagawin namin today is pupunta kami sa Freedom. Oh my gosh, guys. May mga nagtatanong, ano nang nangyari sa cabinet? Walay pa rin talaga yung cabinet namin, guys. See? Wala. Last time Dan talked to them was, I think, 2 days ago. Tinanong niya kung ano na, kumusta na yung cabinet namin. And sabi nila, 1 month pa daw, guys. And in 1 month, wala kami dito. Nasa US kami. So, sabi ni Dan, hala, ano ba yun? Ang tagal na nun. Diba? Ang tagal na nun. Ay, nako. Anyway, looks like makukuha namin siya after na. Pagbalik na namin dito, mga mid-November na yun. Kung iisipin mo, ang tagal pa. Ang tagal pa. Ito yung ano ko, guys. Brunch ko. Pork chop at saka, hala, nandito na si Dan. Anyway, yung sa kwento ko, nagpunta si Dan doon. Tapos, meron siya nakitang deal na, ano, if you spend $1,000, you get $150 voucher sa Freedom. Eh, yung cabinet namin, I think we spent, how much did we spend for the cabinet? Over $1,000. Mga $1,200, guys. So, $1,200 ata yun. Or $1,100. Basta, more than $1,000. So, sabi ni Dan, so, ano, makukuha ba namin itong voucher ito? Kasi, matagal na namin yung binayaran. Binayaran namin before pa yan na, ano, dumating. Eh, wala pa nga. So, sabi nila, sige, i-check namin. Tapos, tinawagan siya kahapon ata na, yan, bigay namin sa iyo yung voucher. So, kinuha niya na yung voucher. And, yun, may $150 voucher kami sa Freedom. Parang, dapat maging masaya. Pero nakalungkot kasi wala pa yung cabinet namin. Parang ano na lang siguro nila para hindi masyadong magalit siya ba. Sige, sa'yo na yung free, ano, voucher. Hi, Dad. Hello. Is that your lunch or breakfast? Lunch. Lunch already? It's only 10. Well, I don't get back here till 3 something, so if I don't eat now, I don't eat until 3, so... Chicken, ham, cheese. Light and easy niya yan, guys. First stop natin, guys, post office. Kunin ko lang yung, ano, key. Diba last time nagpunta ako dito, walang key. Kasi nag-ano daw sila, Reiki. Nag-Reiki. Hindi ko alam. Ano pinagsasabi ko? Okay. Uy, sana nagdala ako ng sunnies. Mainit na, guys! Guys, papunta kami sa Paul's Warehouse. Wala, hindi ko nakuha yung key. Kasi yung tao doon, ano lang siya guys, parang tinulungan lang niya yung nagbabantay talaga doon. So, hindi talaga siya nagbabantay doon. Hindi niya alam kung nasaan yung key. So, yeah. Wala kami nagawa doon. But, punta kami Paul's Warehouse kasi gusto namin bumili ng sapatos para US. Gusto na rin bumili ng bagong sapatos. Kasi, ano, sabi niya, we will do a lot of walking there. Are we gonna buy matching shoes, babe? No. Yes, said yes. Sabi niya nung weekend ata, sabi niya yes, we'll buy matching shoes. Nag-lipstick ako guys, yung Roman Juicy Lasting Tint Fig. Ganda. We're here. Paul's Warehouse. Open siya guys. Dito kami nagpa-park sa Angry Jacks. Pwede ba to? Kailan to? 30-minute daw, oh. Ay, 30-minute parking, babe, sabi. Dito ako sa mga bags, guys. Meron Tory Burch na bag, guys, oh. Hindi nga lang siya ganun kaganda tingnan. See? Pero it's Tory Burch. And yung presyo niya from $7.89. Ayaw niya mag-focus. Ito naman Betsy Johnson. Ayoko lang yung flower na ano. Guys, oh my gosh. Meron silang ganito. Diba trend dito ngayon? Kala ko kasi yung nasa Paul's Warehouse, mga luma. This is $140. Ayoko lang yung ganito niya.
Ang laki niyan sa akin, guys. Ang daming bag dito, guys. Mga... Ay, oh. What's this one? This looks nice. So, Sorial. Real leather. Wait. $300. Real leather na siya. Try ko yan. Dito kami sa shoes, guys. Tingnan nyo, guys. Hala, $20 na lang, guys. $20 na lang ang Vans. Dami pang kulay, oh. Wait, ang mura na nun, ha? As in, $20 to lahat dito. Puro Vans lahat. Yung hinahanap namin is yung sneaker. Pero hala, oh. Maganda to ordered. At saka yung black yung ganito. As in, $20 na lang siya. My gosh. Tapos meron pang buy one get one doon na mga shoes. Pero dito tingnan natin yung size 5 at 5.5. Wala akong gusto. Tapos meron tayong buy one get one free dito, guys. My gosh. May nakita si Dan and buy one get one free daw yung sa kanya. So tingnan namin. Wala akong mahanap na akin eh. Tingnan natin yung sa'yo, babe. Guys, buy one get two free. Iba rin talaga siya. Sa women siya ng mga shoes. Okay, tingnan natin yung kay Dan. Oh my gosh. Ano, magsasara na ba to sila? Babe, are they closing? Like, are they closing down? Yeah, no. Yeah, wala silang mga display. I'll get these ones. Which one? Ooh, nice. Yeah, that looks nice, babe. They're casual, but they're comfortable. Buy one, get one free. Kaya lang wala akong nahanap na akin. Guys, nakabili ako. Hindi ko naman plinano nabibili. Pero, ang mura. Hindi namin alam na merong extra 70%. O, pumunta lang kami doon kasi nagplano talaga kami na bumili ng shoes. Hindi nakabili si Dan kasi buy one, take one siya, guys. And wala akong nagustuhan na shoes. Tapos ayaw niya naman bumili ng dalawang shoes. Siguro babalikan niya kung wala siyang magustuhan sa Harbour Town. So our next stop is Harbour Town and I will show you guys what I got. I'm happy. I got Uggs! Guys, ang mahal nito, original price nito is $110. $110 originally. I got it for $20 na lang, guys. I'm not gonna use it now kasi For a year? Yeah, for a year. But hey, I'll use it next year, people. This one is like not the best condition kasi ano na siya, guys, nandun lang siya pa, parang display siya. It's not meant to look perfect, right, babe? Police. What are they doing? Radar. Radar, yeah. And then, I got this bag. Ang daming bag dun. This is this. You'll either like love it or completely hate it. Do you agree? Yeah. Yeah. I mean, I like it. I hate it. Do you? Nah. I like it. I really like it. It's very vintage looking and it is 100% leather. This is made in Italy. It was originally $279. Is it a good brand? I don't know, babe. I just really like the look of it. And I got it for $42 only. This is, guys, wait. The brand is, I didn't really even look properly. Valentina. Genuine leather made in Italy. So it's Valentina. It looks like this. It's a small crossbody bag. So it's perfect for, spring, summer. Meron siyang compartment sa likod. And I like the hardware as well kasi gold siya. And then meron din siyang kind of like the same compartment sa harap. Like that. And then the main compartment nasa gitna. Like that. So marami siyang compartments. Marami kang malalagay dito. And then the front has a like vertical zip compartment. Yeah, compartment siya. So malalagyan mo talaga siya ng kung ano-ano. Yes! I'm happy with this. And adjustable yung strap niya, guys. So happy. Yeah, so that's what I got from Moser House. Dan got nothing. It says here sa receipt ko, I saved $327, babe. Dito kami sa Bunnings, guys. Bili kami ng plant. Tignan niyo itong cactus, guys. Hala. Gusto siya ni Dan. Hindi siya totoo. $110. It's nice. Mga cactus.
Asan yung pareho sa atin, babe? Ito yung pareho kay Layo. Nasa fridge nila. Pero magnet yung sa kanya. Harbor Town tayo, guys. Pili tayo ng shoes. And gift din para kay Holly. Punta kami sa Mount Gambier next week. Magsa-celebrate ng birthday ni Holly. Holly's birthday was actually yesterday, babe. How was it? Happy birthday, Baba! Okay. Punta tayo. Adidas Outlet. 40% off store-wide, babe. Okay. 40% off store-wide. Take a further 40% off sila, guys. Sabi nila, Paul's Warehouse who? Kung may 70% kayo, may 40% kami. And see, kung $70 siya, take further 40% off. Mura na, ha? Gusto ko yun yung white. Converse tayo, guys. Authentic Factory Outlet. I think it's new. See, ang laki na nila. 50%, I buy one, get one 50% off. Guys, try ko to. Mango nila. Cute. There's some cream. I like it. You like it? Yes, nice colour. Nah. I don't like this. Gusto ko yung kulay niya, guys. Kaya lang malaki siya tingnan dito. Gusto ko yung ganito lang ba? Maliit lang. Sakto lang. Anyway. Let's look somewhere else. Saan tayo, babe? Is it too small? Dito kami sa Puma, guys. Ang cute niyan. Red. You get the size bigger, babe. Get number Sure. 11. 11. So, ito yun, guys. Cute na? 11. Ito, US 11. Can you check if there's 2 there? Oh, no, that's wrong one. White. Mali. 11. That's the one. Ang cute, guys. Gusto niya yung mga ganyang color. Dito kami sa fila, guys. Diba ito yung uso ngayon? Di ba ang laki? Ganda ng kulay nito. Dito bagay sa akin. Kakainin ako ng sapatos na to. Laki ya, pero ang ganda ng kulay niya, in fairness. That's really comfy. They're good shoes. You probably think Nike and all that are the good shoes. Little do you know what the good shoes are. Asics and New Balance are good for walking and running. Tapos na kami sa guys, Harbor Town. Puma? Is that how you pronounce it? Puma? Puma. Puma. It was 50% off, guys, right? Yeah. Kasi parang kaka-open na ng Puma dito sa Harbor Town. Hindi ko alam kung kailan. Ang tagal ko na hindi nakapunta dito. Pero ang daming bago. May Priceline. Merong, which other shops were new, babe? So anyway, sobrang busy dun sa loob. Wala akong nabili kasi hindi ko naman bet yung mga ganito. Feeling ko ang laki nila pa ako. Tingnan. But he got this. It's so cute. Ang ganda ng kulay. See? And very comfortable siya. This one, meron silang, this feels more satisfying than a squishy. Ganun ito, guys. Parang ito yung sole niya. And as in, ang ganda. Ang ganda niya. Ganyan na, ang ganda niya pisil-pisilin. And ganyan yung feeling ng sole. It's nice. Punta kami Randall Mall. Tingnan lang namin yung present para kay Holly. Nagtingin-tingin kami ng doon, earrings. Gusto ko kasi bilhin sa kanya earrings. Tingin-tingin kami doon. Meron ako nagustuhan pero hindi masyado. So tingin kami sa Pandora at saka sa Michael Hill siguro. Guys, yung leg ko naminhot. Ito. Kapag tumatawa ako, siya, masakit siya. Wait, babe. Wait. I can't move it. Sige, bahala ka, bye. Pauwi na kami, guys. Merong footy na gustong panoorin si Dan. So, kailangan namin umuwi agad-agad. And we got Holly the grams, guys, bracelet. Ang cute niya. I was after sana, earrings. Nagpunta kami ng Pandora, pero wala kaming nagustuhan sa Pandora. We did look at the bracelet as well. And feeling ko masyadong bulky yung bracelet ng Pandora para sa
para kay Holly. I don't think, hindi ko alam kung tama yung decision ko na bracelet kasi baka masira ba, pero hindi siguro, no? Pero ang cute niya, guys. Can you pull that, babe? Just yan. Ano siya, guys? Butterfly. It looks like a necklace kasi pag package ni ate ang ganda. But it is, bracelet. Ang cute. May butterfly siya, 3. Thank you, babe. Yeah, ear up ko to. So cute din the packaging. Nood kami ng footy, guys. Yes, he has autism. Who are you? I'm Dr. Sharma. And we're eating sweet potato chips. In-air fry namin siya, guys. Sarap. Kamote. Kamote ito daw? Yeah. Okay. Lagyan na namin siya ng konting salt. Guys, nagpunta kami ng Kohl's. Nagmamadali kami kasi nagpunta kami siguro mga 20 minutes na lang magko-close na sila. And shopping kami, guys. Bumili ako ng pusit. Pusit pa ba? Yeah. Squid. Magluluto sana ako ng squid. Nag-text si Lyra. Punta daw sa bahay nila. Magluluto na sana ako ng dinner. Buti lang, hindi pa ako nakastart. Bumili ako nito, Breath Blue Active. Ito yung para sa toilet, guys. This is actually really effective. As in, ilalagay mo lang siya sa gilid ng toilet. Pag flush mo, parang meron mga ganito na sumasama sa flush. So, it keeps the toilet clean. And pinipili ko yung green at saka blue kasi para sa akin, mas maputi yung toilet bowl doon. So, naka-half price siya. Originally, $5. $2.50 na lang. So, I got 2. Blue pareho. Tinry namin yung pink tsaka lavender ata. And mas bet ko yung blue, guys. Mas nakakaputi. And then, we got 3 of these. Kasi, kailangan na sa room at tsaka dito sa... Hello, babe! Where's the other one? Did you take one? It's in the bedroom. Oh, okay. Ikaw, ba? Ako, pinapakama mo ako. Kinukuha mo. And chisels, $1.20. It was on sale. And then, ito din, naka-sale. Grabe. Reduced to clear daw. So, I think, babe, if it's reduced to clear, maybe they're getting rid of this, like, completely? No. No? Why is it reduced to clear when it's gonna expire in 2019? Sabi kasi, reduced to clear. Tapos, mag-expire siya 2019 pa. So, maybe they're getting rid of, like, this whole thing. Kasi galing to Kohl's talaga eh. Kohl's na brand talaga siya. But this is good, guys. Meron siyang tomato and garlic sauce. So, ilagay mo lang, i-boil mo lang to and perfect. Dinner na yan. Was this frozen, babe? Yes, it is. Okay. And then, my fries, my super fries. Shoestring, yung, maninipis. And then I have this orange mango drink. Minsan lang ako, guys, bumibili ng mga ganito. Kasi, tubig na ako. Pero, sarap talaga nito, guys. Ang mura lang, 75 cents. And, ang sarap talaga niya. Orange mango mineral water from Kohl's. Oh! We got vegetable oil. Ano ba mas maganda? Canola oil, sunflower oil, vegetable oil. Kasi, ang dami dun. And same price lang siya. And sabi ni Dan, go for vegetable oil. Vegetable oil. So, we got the vegetable oil, people. Yeah, hindi ko alam kung anong maganda. Ano ba mas healthy? Hindi ko sure. Guys, bigla ang lakad na naman to do... Oh! Kathy got her license! She got her license, guys. Driver na siya. Driver ka na eh. Meron tayong pork belly dito, people. Dalhin natin to kinalay. Luluto siya ng sweet and sour pork para sa mga boys. Kasi wala daw pagkain sa mga boys. Iba kasi sa kanila. Kasi kami, mag-aadobong pusit kami, guys. Dito na kami, guys. Nagdala ko ng Moscato, guys. Celebrate! Yeah. Let's celebrate. Palagay sa fridge nyo, ha? Oo, Day. Kanya pati sa fridge as well, babe. Oh, may cupcake ka, Day. You made those? Kumusta yung Dito na siya, guys. Someone asked to say yes. You can tell they're like store, Okay. they look pretty good. Yeah. Neighbor made it. Oh, really? Ito na yung pagkain, guys. Sweet and sour pork, kansi, nilay. Di namin alam, nagluto pala siya ng ganyan. Bongga siya. And then, pusit, adobong pusit, rice. Bata. Yung mga lalaki naghihintay na sila, ah. Upo. Hintay. May issue sila. Absent si Love, guys. Busy. Mababang ilong. Inubos mo na yan lahat, ah.
Para pantay-pantay ba? Grabe siya, oy. Ano ba yan? Baka madulas nga, oo nga. Makes a good noise. Cheers tayo. Congrats, Kat. Yay! Congrats. Hindi na kami makagalaw. Certified driver na siya, guys. Alam niya na ba? Parang alam niya ata nila. Parang sinabi ko na. Bahay na kami, guys. Nagpalit pala ako kanina kasi malamig dun kinalay. First, I need coffee. And it says good morning kahit gabi na. Guys, ginamit ko pala ito kagabi. Itong Laneige na water sleeping mask. Ang ganda. Promise. Parang napakapal yung paglagay ko sa mukha ko kasi hindi ko alam pa kung paano siya gamitin. Parang niread ko lang yung instruction ng bahagya. Tama ba? Niread ko lang siya ng konti. And then napakapal yung dito sa gitna. Pero kinabukasan, guys, kasi ito yung ilalagay mo lang siya sa mukha mo tapos matutulog ka. It's a sleeping mask. So you don't remove it like right there and then. Kinabukasan mo siya i-remove. I took a shower when I woke up today and ano guys, ang ganda niya sa mukha. Hanggang ngayon, napaka-smooth ng mukha ko. As in, napaka-smooth niya talaga sa mukha. Meron talaga akong pimple dito na hindi lumabas. Like, wala siyang bump. Pula lang siya. Nasa loob lang siya. Yung water bank na Hydro Essence, ito yung gamit ko na moisturizer now. And ang ganda, glass. Kasi ginamit ko na siya kahapon. Hindi ko na siya gagamitin. I think I'm gonna use it once a week. I love this. Gamit tayo ng isa galing Thailand. Yung galing sa Watson's doon. Intense Moisturizing Mask. Yan. Ganda ng kulay, diba? Tanggalin muna natin yung ating makeup. Manonood daw kami ni Dan ng movie. Can I choose the movie? Yeah. Yeah, sige. Kasi siya yung pumili ng movie kagabi. Nanood kami ng movie kagabi siya yung pumili. So ngayon ako naman pipili. I will choose the movie that Kathy recommended. The one with the Sarah. Basta yung Sarah, guys. I have been using this, guys. Nabili ko dito sa Bangkok. Jobs. Mineral wipes. Hindi siya ganun kaganda. Mas maganda pa din yung simple ko na wipes. I mean, it does remove the makeup. And I've been using it kasi gusto ko na maubos siya. Pero mas maganda talaga yung simple. Mas mabilis makatanggal ng makeup. Nakakatanggal pa din to, pero hindi ganun kabilis. So, after nun, kasi magmamask nga ako, guys, naglalagay ako nito, Eskenol, para make sure lang na sobrang linis talaga niya before ko siya lagyan ng mask. Naalala ko tong Eskenol nung bata pa ako. Ito yung laging pinapahid ni mama sa mukha niya. Ang ganda niya, ang nipis lang niya, tapos ang dami niyang liquid. Anyway, that is it, guys, for this video. Salamat sa panonood. Please like kung nagustuhan nyo, guys. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good night.